Guys, ang mapagpalang hapon po. Mag-i-stud muli si ano. Ano ang pangalan niyan, sir? Spectre. You know, mag-i-stud muli si Spectre, guys. You know, sa mga taga ano diyan, Santa Barbara na gusto magpa-stud kay Spec. Yun, comment down below. Ma'am, dito ba? Bon, tali mo nga dito, Bon. Ma'am, asan na yung upuan natin, ay? Yung asawa niyo, Dark Choco. Alright. Yeah, excited na siya, guys. Tangkad niya, laki. Laki ng ulo nito. Ayun, oh. Alright. Yun, tara, let's go. Sa ulo na kayo, ma'am. Ha? Sa ulo po kayo. Kailangan ko na kasama dito ay. Kailangan sila. Bumibigay yung ano, kawan ng babae. Sige pa to. Spek. Spek. Pa. Eh. Spek. Tira. Uy. Ayaw mo yung buhay. Mas tumaba po ata siya ngayon. Lalo mo magas mo kayo. Tandaan lang pa. Baba mo nga lang dito sa gilid. Ata ngayon si Spek ah. Para siya. Ako yung masyado panatabay. Hindi na siya kakad yun. Hindi niya lang po yung ganito ako. Bigat niya talaga. Alas maghali yung puto. Mabigat na nga ito ay. Tumungkong pa ito ay. Tapos uulitin na naman ito. Kailan mo? Suda. Hindi pagbitan din na naman. Saan? Kasi ganito? Ay. Gusto mo? Pwede rin. Ganun na. Ano? Sumpah si Ren. Pangalan pula. Sumpah lang may di na binakayo ah. Lagi sa akin wala ano lang, kami lumukto sa kanan dito. Amay? Lagi mukto. Gawin patapon. Ay, aliman pa access. Ay, Kami daw na. gayet tao. Okay. Isang po ngayon, sir. Dalawa pa lang po. Pero pag dinala doon, yan, papagod. No, pwede kong sabihin, ang daming aso doon. Ay. Maingay, stress sila. Mga katakapon pa lang. Dito na lang po. Ma-stress po sila po. Maraming aso doon. Dito na lang. Hindi. What? Yung ikatrabayaki ito. Malapit. Huwag lang yung malapit. Sa pag-stud ko, pahingin yung mana ng mga 30 minutes. Ako kayo. Paano yan? Hindi titigilan na naman. Ito, pag nandito sa loob. Sa labas. Hindi kayo tutulog isa.